Hello mga ka-HG! HG as in Homeroom Guidance. So, na-miss nyo to, no? Ang school canteen. Ang paborito nyong tambayan para kumain at paboritong puntahan pag tumatakas kay sir at kay ma'am. Well, my point is, naka-adjust ka na ba? Or naka-adjust na ba kayo sa new normal na tinatawag na natin ngayon na now normal? Well, guys, mas naging komplikado lang naman ang pagtanggap natin sa mga pagbabago or changes if we reject it. So, the key is to accept it. So, handa na ba kayo sa panibagong hamon ng distance learning? Let me welcome you to the first module of Homeroom Guidance, which is entitled My Study Habit Version 4.0. I am Ma'am Ruth Beles Maglinas, your teacher on the go. Sasamahan ko kayo sa panibagong paglalakbay na ito. Anong study habits ang meron ka? I-explore natin yan dito sa Homeroom Guidance Module 1, My Study Habits version 4.0. And for this module, ito ang ating mga target. First, explain how your learning style affects your study habits. Second, assess your study skills needed in effective facilitation of learning. And third, cite ways on how to strengthen your effective study habits. Okay mga ka-HG, dumako na tayo sa ating first activity. Let's try this. Ang pamagat nito ay isipin mo, iguhit mo, magagawa mo. So sa isang malinis na papel, gagawin niyo itong activity na to. You're going to think of an activity that you wanted to do by yourself for a long time now. So ano ba yung isang gawain na matagal niyo nang gustong gawin mag-isa? At iguguhit nyo yan. So, yung idea nyo ay i-express nyo through drawing. And then, after nung ma-drawing yan, think of these processing questions. First is, ano yung na-drawing mo? At bakit yan? And then, naging madali ba para sa'yo na i-drawing yung idea mo, express yung idea mo through drawing? Mga ka-HG, gusto ko lang tandaan nyo na walang maling sagot sa activity nito. Siguro kung ako yan, medyo mahihirapan ako sa part nyo because I'm not that good in drawing. But for sure, marami sa inyo ang may talent sa pagdo-drawing. And if you need time, more time para ma-accomplish ito, para ma-express ninyo ng mas detalyado ang inyong idea, you can do it. You have plenty of time to do that. At alam kong kayang-kaya niyan. Dito naman tayo mga ka-HG sa next task. Let's explore this na may pamagat na rank your senses. So in the past 8 years of your student life, try to analyze yourself in terms of the senses you usually use to learn. In the scale of 1 to 5, 1 ang lowest at 5 ang highest. Rank your most used senses during learning session. Alin bang mga senses dito ang pinaka nagagamit mo during learning or for your learning? So, ikaw ba visual, auditory, kinesthetic, logical, verbal, social, or solitary? You're going to rank them in the scale of 1 to 5. So, check-checkan mo kung 1 or 2 or 3 or 4 and 5. And after that, pagmuni-munihan mo yung processing questions na ano ba ang napansin mo sa iyong mga sagot? At bakit kaya yan ang naging resulta? Okay? And then, may naaalala ka bang isang pangyayari na talagang very evident yung napili mong sense or senses? Kumusta kaya ang naging sagot nyo sa activity na rank your senses? Tandaan nyo mga ka-HG, ang bawat isa sa atin na may kanya-kanyang dominant learning style. At dahil tayo nasa panahon ng pandemya, tayo yung nasa distance learning, napakahalaga na malaman nyo ang iba't ibang learning styles para makatulong sa inyo mas strengthen pa ang inyong preferred or dominant learning style. At para matulungan din kayo na makadevelop ng mas magandang study habits na akma sa inyong learning style. Para kayo maging successful sa pag-aaral kahit tayo ay nasa gitna ng pandemya. Alright mga ka-HG, pag-usapan na natin ng iba't ibang learning styles. Number 1 is visual. Visual learners learn through seeing. Visual is a learning style where students acquire knowledge when the lessons are presented in pictures, images, directions, and diagrams. Mas
natututo sila, mas na-appreciate nila yung lesson or mas na-absorb nila yung lesson kapag ang lesson ay presented through or ginamitan ng mga pictures, ng mga images, ng mga diagrams or mga graphic organizers. Next is the auditory. Auditory is a learning style where students learn best when audio, music, or sounds are being employed in the learning session. So, they learn best through hearing. Maaasahan mo mga learners na ito sa paggawa ng jingle, paggawa ng mga kanta. At gusto nila na yung mga lessons ay talagang naririnig nila na ipinapaliwanag sa kanila. So, they are the auditory learners. Next is kinesthetic. Kinesthetic is a learning style where students are keen on utilizing their sense of touch and hands to learn well. Kinesthetic learners learn most when they move, or they learn more through moving, doing, and touching. Sila yung mga learners na gusto talaga ay kumikilos, gumagalaw para mas ma-absorb nila yung lesson. Ito yung maaasahan mo sa mga demonstrations, no? Halimbawa sa PE at yung mga activities sa science, like that. And gusto nila yung sila talaga ay gumagalaw or nag-iikot sa classroom. So medyo malikot ang mga kinesthetic. But they learn best kapag may movement or kapag sila ay gumagalaw. Next learning style is logical or logical mathematical. Logical is a learning style where students use reasoning, logic, and systems as they gain skills and information. Logical mathematical are also called as number smart, and they like to do analyzing, logic games, numbers, outlining, patterns, problem solving, reasoning, synthesis, sequencing, rational thinking, scientific thinking, and statistics. So they are the ones who are very much interested with mathematics and science. They love numbers, they love the process, and they love the steps of solving a problem. Next learning style is verbal. Verbal is a learning style where students learn through the use of words in writing and speech. So they learn more about, or they learn more through the use of words and language. They like to read books, listen to, and gives oral presentations, and mga mahihilig. Pagdating sa reporting, maaasahan mo sila dyan. They communicate through written and oral messages well. Magaling sila sa mga paggawa ng sulat. Ayan. They like discussion and debates. Ayan. Magaling sa pakikipag-debate at sa pakikipag-diskusyon. No? They like to explain things. At pinaka natututo sila by saying and by hearing and by seeing words. So, verbal or linguistic is through the use of words and language. The last learning style is social. Social is a learning style where students are inclined to learn with other people or in groups. So, this type of learners, yung gusto nila ay with people or mingling with other people. They get along well with others, no? Madaling maka-adapt, makasalamuha sa mga tao. They're empathetic, they listen and communicate well. So magaling makisalamuha sa mga tao. They learn from bouncing ideas off others, exchange of ideas from others, sharing of ideas, brainstorming. They like to work in groups or in teams, and they like individual attention from a teacher or tutor. So, ito yung mga learners na gusto talaga ay may collaboration. No? They learn from collaboration or pakikigrupo or pakikisama sa grupo ng mga tao. So, these are social learners. Mga ka-HG, sa ibang source, meron pang dagdag dyan sa mga learning styles, yung tinatawag na solitary. They are the learners who prefer to work alone and use self-study. So, ito yung mga learners na mas natututo kapag sila lang mag-isa, yung sila mismo yung nagdi-discover or nag-absorb or nag-absorb ng lesson. So, I guess ito yung mga type of learners talagang mabilis naka-adapt sa ating distance learning kasi they really prefer to work or to study alone. So, mga ka-HG, anong learning styles kaya meron kayo?
Okay, ngayon mga ka-HG na-discover nyo na kung anong learning style meron kayo or kung anong klaseng learner kayo. Next naman na i-discuss natin ay ang good study habits. So, ito yung mga additional points na makakatulong sa inyo para mas mapaigi, mas ma-enhance pa ang inyong study habits at para matulungan kayo na maging successful or maging matagumpay ngayong tayo ay under ng distance learning. Okay mga ka-HG, the first point for a good study habit, know what learning method best works for you. Kaya inaral muna natin yung mga different learning styles para matulungan kayong ma-discover kung paano ba kayo mas natututo. And upon knowing that, mas mamamanage nyo ang inyong pag-aaral at mas ma-enjoy nyo ang inyong pag-aaral because alam nyo kung ano yung mga dapat i-consider at alam nyo kung ano yung paraan para mas matuto kayo. Number 2 is very, very nice. No? Be reasonable with your study goals. So, okay lang naman mag-set ka ng goals, pero do not be too hard on yourself. Just set practical or realistic goals. Wag naman yung ang dami mong sinet na target for a week or for a day, na tipong sobrang mas-stress or burnout ka. Be kind to yourself. Sa mga panahong ito, you must consider loving yourself more, taking care of yourself. So, kung magsiset, wala namang masama kung marami kang gustong ma-achieve, pero dun ka sa talagang alam mong kaya mong i-manage, kaya ng katawan mo, kaya ng iyong isip. Okay, so huwag masyadong pahirapan ng sarili. Mag-set lang ng tama, realistic, and practical goals. Number 3, create a routine and stick to it. So, para maging manageable ang iyong pag-aaral, kailangan mag-set ka ng schedule. Mayroon kang routine na susundin araw-araw. Pagising sa umaga, ganitong oras, ganito yung gagawin ko, then ito. So, pag may ganong routine, masasanay ka ng ganun, masaset yung utak mo na pag ganitong oras, I have to do this, and then mas organized, mas manageable ang lahat at hindi ka magka-cram or hindi ka mas-stress. So, parang kumbaga sa pagsasagot ng module, kapag may schedule ka, pag may routine ka, hindi mo masyadong mararamdaman yung bigat kasi nakakautay ka according to your schedule, according to your routine. Pag wala kang ganyan, matatambakan ka talaga. Number 4, napakaganda rin ito, balance study routine and leisure time. So, maglaan ng oras sa pag-aaral, maglaan din naman ng oras for playtime. So, ito yung mga pwede kang mag-gadget, pwede kang maglaro ng games, pwede kang manood ng movies na gusto mo, or mga vlogs na gusto mo, or gusto mong basahin sa Wattpad. Kaya lang, syempre, dapat talaga balance. Number 5 mga ka-HG, assign a place for study. So, dapat mag-set na kayo ng isang lugar sa inyong bahay kung saan yun yung study area ninyo. Nandun na lahat ng gamit nyo na kinakailangan pag nag-aaral kayo. And then, of course, i-consider nyo syempre na dapat comfortable yun at accessible lahat ng inyong kailangan within that place. At tahimik din, no? Makakapag-concentrate or makakapag-focus kayo. Pag meron kasi kayo naka-assign na study place, alam niyo yung parang may connection talaga na pag naupo ka doon or pumesto ka doon, masiset yung utak mo na I have to study, I have to focus. May ganun siyang parang may mantra na pag naupo ka doon, time to study. Mag-aaral ako ng oras na to. So, pwesto kong ito. So, that's the benefit of having your study place or study area in your house. Next, number 6, read what you have studied and learned. So, review. Bago ka matulog or before you do anything else, basahin mo muna, pasadahin mo muna ulit yung mga lecture or mga lessons na inaral nyo within that day because nakakatulong yun para mas ma-retain yung lesson sa isip mo. And that will help you improve your academic life. Next, learn how to properly take notes. Note-taking is a skill that learners must take seriously. So, yung kakayahan mo makapag-take down ng notes ay napakahalagang skill para sa iyong pagkatuto or sa iyong learning. So, hindi ito basta sulat-sulat lang ng lahat ng naririnig mo or lahat ng nababasa mo. Kailangan may marunong kang dumiskarte kung ano lang ba yung dapat mong isulat for you to remember important points doon sa lesson or sa mga sinabi ni ma'am halimbawa or sa mga napanood mong video lessons. So, kailangan marunong kang mag-take down ng notes.
Number 8, use gadgets appropriately during class hours. So, kung kailangan gumamit ng gadgets sa pag-aaral mo, make sure na kapag hinawakan mo yung cellphone mo or gadget mo, is ginagamit mo talaga siya sa pag-aaral. Baka naman pagbukas ng messenger para sa mga chat ni ma'am at ni sir, kung saan na napunta, nag-browse ka na sa Facebook. So, kailangan din ng self-control or self-discipline na pag oras ng aral, ang ipag-cellphone mo lang or ipag-gadget mo lang is para sa pag-aaral mo. At maglaan ka ng time para sa leisure time mo using your phone. So, self-control, self-discipline is also a must. Number 9, join an online study group if possible. So, before sa face-to-face, meron kayong brainstorming, group study. Now, with the use of your cell phone, your internet connection, you can have an online study group if possible. Pero not naman para mag-cheat or para mapagkuhaan ng mga sagot. Huwag ganun mga ka-HG. So, kailangan papasok kayo din sa mga group na may maitutulong talaga sa inyo to learn more and not to cheat more. Okay, so dun kayo sa positive vibes ang ibibigay sa inyo when it comes to your studies. Number 10, get enough sleep and eat healthy food. So, a healthy body will give you a healthy mind. And kapag may healthy body, healthy mind ka, makakapag-focus ka sa studies mo. Kasi kung mag-aaral ka pero dahil puyat ka, hindi ka kumakain, hindi mo rin ma-absorb ang iyong pinag-aaralan. So, matulog ng maaga or magkaroon ng enough time of sleep at kumain ng tama para magkaroon ng malusog na pangangatawan, magkaroon ng malusog na kaisipan, at mas matututo ka ng iyong mga leksyon. Meron pa dito mga ka-HG na additional na para sa akin talaga is helpful kasi ginawa ko to nung estudyante pa ako, no? Yung create a schedule and a daily to-do list. So, meron akong to-do list, no? Before matulog, ililistan ko yung mga dapat kong i-achieve kinabukasan. So, dahil naka-itemize siya, mas madali mo siyang ma-review at kita mo kagad yung target mo pagising mo sa umaga. And then, after that day, bago ulit matulog, i-double check ko kung alin ba doon yung mga nagawa ko. Kung lahat ba nagawa ko. So, kung may hindi, pwedeng schedule mo ulit bukas. So, pag may to-do list ka, mas nagiging organized yung araw mo. And that will help you a lot in your studies. So, that's it mga ka-HG ang dapat nating i-discuss sa module na to. And then, proceed na tayo sa another task ninyo, which is you can do it. And dito, aalamin natin or i-assess natin ang mga study skills na dapat nyo improve. So, again, wala namang maling sagot dito. You just have to reflect on yourself kung alin ba dito yung mga bagay na ginagawa mo talaga. So, checkan mo kung yung activity na yun ay rarely mo ginagawa or sometimes or often. And then, kapag nagawa mo na lahat, na-checkan mo na lahat ng mga dapat checkan dyan. So, meron ditong result, no? Ito total mo siya. Just have to read the instructions para makuha mo ang tamang resulta. And again, walang maling sagot dito. It's just a way of assessing yourself kung ano bang mga part ng pag-aaral mo ang dapat mo pang i-improve. Finally, mga ka-HG, dito tayo sa last part, ang what I have learned. At ito yung mga reflection questions na kailangan yung sagutin. Number 1, why is there a need to assess your study practices? Bakit nga ba kailangan i-assess ang inyong mga study practices? Kung paano kayo matuto, kung anong ginagawa nyo para matuto kayo? Bakit mga ka-HG? Sagutin nyo yan. Number 2, how can you maintain or improve your study routine? So, after nating aralin yung mga different learning style, yung mga points on good study habit, paano nyo pa kaya ma-improve yung sa inyo? Kung meron na kayong existing study habit or study routine. Now, mga ka-HG, kung wala pa kayong matinong study habit, this is the time for you to start. Itong napakagandang pagkakataon para magsimula. Maaring last year, sobrang nag-struggle kayo. Now, this time, sana, hopefully, naka-adjust na kayo. So, this is a good start. So, that's it mga ka-HG para sa ating Homeroom Guidance Module 1. And, sana mayroon kayong nakuha sa ating kwentuhan ngayon mga ka-HG. At gusto ko lang kayong iwan ng isang kasabihan na medyo tangos na, pero very much totoo sa panahong ito, no? Yung kasabihan na if there's a will, there's a way. Or pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan.
So sabi nga natin, hindi hadlang ang pandemya para hindi matuloy or para hindi ka matuto sa mga panahong ito. Kung gusto mo, may paraan. Sinong gagawa ng paraan? E di ikaw, ka-HG. Magmumula yan sa iyong sariling desisyon na ikaw ay matuto. God bless everyone. Keep safe. Bye!